Chicken barbecue ang lulutuin natin ngayon. Si Franklin sa Cruz po ng Panlasang Pampanga. Welcome back sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na. Una natin gagawin ay imamarinate natin yung chicken. Meron tayong 3 quarter legs dito. So, ito yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong garlic, chili, soy sauce, brown sugar, kalamansi juice, meron tayong sprite, meron tayong pepper, and then salt. So, imimix lang natin lahat to. Soy sauce, brown sugar, kalamansi juice, yung ating garlic, at yung ating chili. So, lalagyan din natin siya ng brown pepper. Mga half teaspoon or 1 teaspoon. At saka yung ating salt. So, imamarinate natin to ng for 2 hours. After that, pakukuluin natin siya. So, imimix na natin. At ilagay na natin yung ating sprite. Mga 1 cup ng sprite kasi pakukuluan natin siya. Okay. Iwan muna natin ng for 2 hours and then saka natin babalikan at pakukuluin. So ngayon ang susunod natin, pakukuluan na natin yung ating mga manok. Yung ating mga legs. 2 hours na ang ating nakalipas. Huwag natin siyang lagyan ng tubig. Kung matutuyo siya, Sprite ang ating ilalagay. Takpan natin at balikan natin maya-maya. So ngayon, pwede na natin silang tanggalin. Pagkatapos itong ating pinagpakuluan, yun ang gagawin nating sauce. So, ito na yung ating pinagpakuluan. Lalagyan lang natin ng konting harina, all-purpose flour. Ito na yung ating magiging sauce. Pwede rin natin ilagay habang inihaw natin yung ating mga chicken. Ipahid. Pwedeng ipahid yan. So, konti pa. Ayan. So, ito na yung ating sauce. So, ngayon, magpapabaga na tayo ng uling.
Ito na yung ating finished product, yung ating chicken barbecue. Yan yung ating sauce. Salamat ulit sa pagsubaybay. Hanggang sa muli.